So hello guys, what's up? It's me again, si Mima Alicia Nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video So, pag-usapan natin, mga minamahal Itong masyadong mataas na apog na binitawan nga ni Vice President Sara Duterte So, sa kanyang press conference kahapon, no? alam naman natin diba yung mga naging highlight which is yung ipapatapon niya daw si Marcos Sr. sa West Philippine Sea kung bibigyan niya daw ng rating si PBBM, 1% lang. Tapos yung sinasabi niya na dahil so uh, dahil sobrang toxic na daw na ni Marcos, ini-imagine niya, pinagpapantasyahan niya na pupugutan ng lieg. So yun po yung mga naging highlight kahapon. So ngayon, pag-usapan natin tong taas ng kanyang apog. Bakit? So sabi dito sa balita, 'di ba? Oh. Asked whether she believes that Marcos had used her Duterte said, of, of course, ginamit nila ako para manalo sila. So, nagyabang itong si Lola mo Inday. Nang sabi niya, totoo na ginamit nila ako para manalo sila sa, ano, sa kampanya against kay Lenny Robredo. Alam mo, VP, sa totoo lang, magpasalamat ka na nanalo si President Bongbong Marcos. Pasalamat ka dahil nanalo siya. Dahil kung si Lenny yung nanalo, ubus kayo. <laughs> Pasalamat ka. Blessing in disguise pa din. Kahit pa paano nananalo si PBBM kahit ayaw mo. ba diba? Kahit ayaw mo. Kasi yan, sabi mo nga, uh, hindi naman kayo magkaibigan, magkatrabaho lang kayo. Samantalang yung turing sa'yo ni, ni PBBM is friends. Kasi unit team na, ba diba? Sama-sama, babangon muli. Eh, yung ibig sabihin pala ng ating presidente, eh, taliwas sa gusto ni Sarah Duterte. Kasi si Sara Duterte, mapapansin ninyo na she is hunger for power. And, you know, mga minamahal, attention seeker na din. Kasi itong ginagawa niya is diversionary tactics para hindi na po pag-usapan yung patungkol sa 125 million confidential funds na nung bin down kung saan napunta, diba, nakakasyak, mga minamahal. 16 million for safe houses, 15 million na military naman pala yung gumastos, travel within 11 days, 10 million, di ba? Mga minamahal. Yun po talaga yung totoong issue. Gumawa lang, itong si Sarah Duterte, self-destruct nga, kung tawagin, para nang ma-divert yung issue sa kanya, nang hindi na siya hindi na mapag-usapan yung mga anomalya nila at ma-divert yung issue patungkol sa kanya at yung ending dito yung tirada kay Marcos. So ngayon, pag-usapan natin tong kanya sinabi. Actually mga minamahal, hindi naman totoo na ginamit ng mga Marcoses itong mga Duterte. Dalawa diyan sila nag-benefits. Yun yung totoo dyan. Kasi ganito ha, isipin nyo mga minamahal. Bakit 31 million yung nakuhang boto ni President Marcos? 31 million dahil nagsama-sama yung yung alliances ng ng uh, Visayas, yung alliances din ng mga Duterte. Totoo. Aminado tayo mga minamahal na mayroong ambag itong mga Duterte sa pagkapanalo ni President Marcos. But in the first place, walang Duterte kung walang Marcoses. If we will look back sa panahon ng 2016 dahil masyadong user itong si former President Duterte, si Digong, di ba? ko na yan sa inyo na isa sa pangako ni Digong noon, ipalibing ang ama, di ba? Ipalibing yung ama. Nakakuha ng simpatya yon sa mga Marcoses. Eh yun yung goal ng, ano eh, ng pamilya Marcoses na para mailibing si FEM sa libingan ng mga bayani. Suportado ni Digong yan at mismong Supreme Court ang nagdesisyon. And then sabi niya pa, Uh, kapag six months, hindi ko na-achieve na pababa yung crime rate sa bansang Pilipinas, aalis siya. Ipapalit niya si Marcos. Nangyari ba? Hindi. ba diba? Tapos, yung sinabi niya din na within six months, maubos yung droga. Pag hindi nangyari yun, bababa na talaga siya sa pwesto. At ipapalit niya si Bongbong. Nangyari ba? Wala. So, sa so madaling sabi, ginamit, ni former President Duterte yung pagkakataong nag-aalab yung puso ng mga loyalista para manalo siya, oportunista. So ngayon, dito tayo sa sinasabi ni Sara Duterte na ginamit daw siya ng mga Marcoses. Hindi, mga minamahal, dalawa silang nagbenepisyo dyan. Kasi can you imagine if naglaban si Marcos at si Sara ng si Sileni, mahate ang boto. Posible nga naman talaga mga minamahal na na baka manalo itong si Lenny Robredo. Pero makakapag din tayo, mga minamahal, if nanalo si Lenny. Di ba? Makakapag-benefits din tayo dahil kulong sila. Kasi papabaligin ni Lenny Robredo yung ICC. Si Lenny mismo yung nagsumbong doon sa United Nations na mayroong mga anomalya sa war on drugs ni former President Duterte. Kaya, blessing in this guys din na Uh, tawag dito mga minamahal Blessing in disguise din na Hindi rin nanalo si Lenny Robredo Para sa mga Duterte Kasi kung nanalo si Lenny Kawawa kayo Diba? Kawawa kayo Bakit ama mo yung unang madadali dito? O ngayon Bakit hindi ka tumakbong presidente? Mga minamahal Alam nyo naman na itong si Sarah Duterte Allergic sa mga ano Mga question-question hindi niya nga kayang sumagot ng impromptu, ba diba, mga minamahal? So, ang gagawin ni Sara Duterte, if tatakbo siyang presidente, hindi siya makakaiwas sa mga aligasyon patungkol sa kanyang ama. Kung baga, hindi magiging center of attraction yung pagtakbo niya. Matutuon yung issue sa ama niya. ba diba? Which is, yan yung iniiwasan ni Sara Duterte. Kung kaya mas pinili niya na lang na tumakbo bilang uh, presidente ng Bansang Pilipinas kasi kung mayor lang ang kanyang tatakbuhan mga minamahal, wala siyang power nun. ba diba? Pag gusto siyang patay, what if, manalo ba diba si Lenny, tapos uh, mayor lang siya, o pag gusto siyang patahimik, yan, mapapatahimik siya. So, nag-benefits din sa kanya yung pagiging vice president ng Bansang Pilipinas kasi gusto niya na pagtakpan din yung kanyang ama sa mga issue-issue. Yun yung totoo doon, mga minamahal. So, hindi ginamit ni PBBM Si Sarah Duterte, dalawa kayong nag diyan. Yun yung totoo, nag-benefits si PBBM and also nag-benefits ka din sa kanya. Pero ito yung pinakamaling inaasahan namin. Kasi, yung pagkapanalo ninyo, supposedly, kala ko katulad ng kay PBBM yung gagawin mo. Bangon, bayan, ah, uh, bangon, bayan muli. Di ba? Yung uunlad for better economy, better future. Kala ko ganun yung goal. Kaso hindi pala. Ang gusto mo, kung ano yung ginagawa ng ama mo, gusto mo ganun din ang gawin ni PBBM, eh, hindi tama yun. Nasa administrasyon si PBBM, siya yung nakaupong presidente. Bakit hindi mo respetuin yung perspective at yung point of view ng ating pamahalaan? Hindi pwede yun tapos naghahabol pa kayo sa mga pera-pera, 'di ba? Hindi pwede 'yun yung bibigyan ka ng malaking shares. Hindi pwede yung ganoon, mga minamahal. Eh hindi naman pera 'yan, hindi mo pera 'yan, pera ng taong bayan 'yan. Na supposedly yung pera ng mamamayan Pilipino i-distribute sa mga Pilipino para makatulong, hindi sa iyo. 'Yun 'yun, mga minamahal. Kung kaya't nag-aamok itong si Sara Duterte, ano 'yung nangyari nung nagbabalak sila na patalsikin itong si House Speaker Martin Romualdez. Diba kasi may balak itong si Sara Duterte na uh, si Sara tapos itong si Gloria. ba? Diba? Kasi mga uhaw sa kapangyarihan yung mga yan eh. Influensya na yan ni eh, Gloria mga minamahal kay Sara Duterte. Kasi sa mga hindi nakakaalam, early campaign, si, si Gloria yung nag, pondo ng Ran Sara Ran. Diba? Siya yung nag-fans nun. Pero hindi naman pumayag si Sara Duterte na maging presidente. Kasi in the first place nga, hindi niya kaya sumagot ng mga impromptu, mga issue na yan. Umiiwas po Kasi hindi naman patungkol sa kanya yung pag-uusapan eh. Patungkol yan sa kanyang ama. So, going back sa ating topic mga minamahal? Balak nilang patalsikin na itong si Romualdez kasi naamoy nila na itong si Romualdez ay baka daw tumakbo. Pero wala naman silang kasiguraduhan na tatakbo itong si Romualdez. Ang gagawin nila, i-shut up nila mga minamahal papatahimikin. So ngayon, natunugan naman ni Romualdez, ay eh, dinimot si Gloria. Napurnada yung ano nila, yung plano nila. Kaya nagalit itong si Sarah nung nagalit itong si Sarah Duterte, diyan na umusbong yung tambaluslos issue, di ba? So, nung nagkaroon ng tambaluslos issue, mga minamahal, nasundutan na yan ng confidential funds, yung issue sa West Philippine Sea, lahat-lahat nasundutan na yan. So, nung sumunod na mga issue, mga minamahal, inano talaga ni Sarah Duterte na hindi, I'm out yung this administration. Matagal nang nag-out. Last year pa yan, mga minamahal. Late na lang na in-announce yan ni President Marcos. Matagal na yung out kasi hindi na isa katuparan yung kanilang plano. So, Alam nyo, malaki ding benefits to sa mga mamamayang Pilipino itong pag-aaway ng mga Marcoses. Kasi kung hindi nag-aaway si PBBM at itong si Sara Duterte, malalaman ba natin mga minamahal itong kalukuan ng kanilang pamilya? Hindi. Deba 'yung kalokohan sa reward money sa illegal na pogo dito sa West Philippine Sea, 'yung mga secret deal. Tapos ngayon, mga minamahal, 'yung uh, issue ni Sara Duterte sa confidential funds. Hindi natin malalaman 'yan kasi pagtatakpan 'yan ng mga kaalyado ni Sara. 'Yung mga kaalyado lang ni Sara ang magtatakip dyan, mga minamahal. So ngayon, sa away nila, ang panalo dito taong bayan pa din. Bakit? Kasi nabulatlat 'yung issue, eh nalaman natin yung katotohanan. ba diba na, parang itong si Sarah Duterte, may mental illness din, no? Pansin nyo, yun yung napapansin ko mga minamal na parang meron na siyang aning-aning kung mag-isip. Masyadong dala na ata ng depression or frustration. Kung ano na na yung pinagsasabi niya, na akala niya magbe-benefit sa kanya, pero at the end, yun din yung maglalaglag sa kanyang pangalan. Biruin mo, gusto mong gurgurin na ating presidente kung hindi ka ba naman nag-iisip. ba? Diba? Oh, anyway, mga minamahal, yun yun. O ngayon, sino ba yung nag-benefits? Nag sino ba yung totoong manggagamit? Wala. Walang ginamit dito. Dalawa kayong nag sa pagkapanalo ninyo. Kasi ikaw, vice-presidente ka, may pagtatanggol mo yung ama mo. Itong si PBBM, panalong presidente, may iahaw niya yung Pilipino, which is yun yung goal na akala namin, yun din yung goal mo pero yung goal mo is yung personal na interest mo, diba? eh, kung nanalo si Lenny Robredo, magpasalamat ka eh, magpasalamat ka na hindi nanalo dahil kung nanalo si Lenny, tahimik kayo ngayon, wala na si Digong ngayon, nasa kulungan na yan kaya magpasalamat ka pa din na hindi nanalo si Lenny, <laughs> dahil kung nanalo si Lenny, kawawa ka. Kawawa yung tatay mo. Kawawa kayo. Iipitin at dudurugin kayo. Dahil sa mga mal... Hindi, hindi naman iipitin at dudurugin mga minamahal. Yung mga ginagawa na lang ang... Um, katarantaduhan, mababrot up yan. Oo, kasi si Lenny Robredo, ano yan eh, a human rights advocate yan pro-Filipino yan. Hindi hayaan ni Lenny yung humigit kumulang 30,000 ng mga Pilipino na nagugugo sa panahon ng ama na a, ama ni Sarah nang hindi nakakaroon ng ostisya. Hindi hayaan ni Lenny yun. Kaya pasalamat pa din at the end of the day, itong si Sarah na hindi nanalo si Lenny. Dahil kung nanalo sila, si Lenny, kawawa kayo. Tapos ngayon, sasabihin mo, Lenny, makinig ka. Ang gusto niyang ipaiwatig, parang nagtulungan sila para ipabagsak ka. Parang ganun yung gusto niyang ipaiwatig. Laglagan na to, mga minamahal. Itong ginagawa ni Sara Duterte. Pero instead na malaglag, itong administrasyon sa kanyang mga pinagsasabi, mga binubulatlat niya, ang nalalaglag siya kasi pinag-iisipan siyang desperado. Pinag-iisipan siyang merong mental illness. May sakit sa utak. ba? Diba? So, yun po, mga minamahal. Uh, anyway, uh, it's me again, si Mimali nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.